Well, dito tayo ngayon sa Patar Beach, Bolinao. Hapon na, anong oras ba? 3:40 na. 3:40 ng hapon. Dumiretso na lang din kami dito. Well, lapit naman na yung chantid dito, 10 minutes, kaya tuloy lang kami. Ayan si Patar, oh. Ganito na dito sa labo-labo na. Labo-labo na. Ayan. Alright. Marami na naliligo.